Unang batch ng train cars para sa LRT-1 Cavite Extension ay nasa Pilipinas na ngayon. Ang masigasig na hinihintay na LRT-1 Cavite Extension Project ngayon ay nakatanggap ng isang malaking tulong dahil ang unang batch ng 120 mga kotse sa tren na naihatid mula sa Espanya at Mexico ay nasa bansa na ngayon. Nangangahulugan ito na pagkatapos ng 19 na mahabang taon ng paghihintay, ang LRT-1 Cavite Extension ay wakas na nagbabalik sa katunayan. Nang dumating si Kalihim Arthur Tagadi noong kalagitnaan ng 2016, isang napakalaki na 0% ang nasertipikado na libre at malinaw ng isang independenteng consultant para sa karapatan ng paraan ng proyekto, RO, isang malungkot na porsyento, na ibinigay na nakuha ng RO ang budget nito mula sa Kongreso noong 2007. Sa kasamaang palad, nalutas ito, at ngayon, ang proyekto ay higit na sa kalahati na kumpleto. Dagdag dito, dahil sa matibay na pakikipagsosyo sa pagitan ng Department of Transportation, DOTR, Light Rail Transit Authority, LRTA, Light Rail Manila Corporation, LRMC, Japan International Cooperation Agency, JICA, Mitsubishi Corporation, at Construcciones y Auxiliar de Ferrocarriles, ang CAF, at CMX Consortium, ang kauna-unahang pangkat ng mga kotseng pangtren na lalagyan ng 4th generation trains na gagamitin para sa LRT-1 Cavite Extension Project mula sa Espanya at Mexico ay narito na. Sa pagkumpleto, ang linya ng riles na ito ay inaasahan na i-connecta ang Baclaran at Bacoor, Cavite sa loob lamang ng 25 minuto. Sa ilalim ng patnubay ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang matatag na pamumuno ng kapwa Secretary Tagadi at LRTA Administrator Reynaldo Berroya, at ang mapagbigay na kooperasyon na pinalawak ng LRMC, ang proyekto ng LRT-1 Cavite Extension ay sa wakas ay narito na. Para sa mga sumusunod pang mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, click ang notification bell icon at mag-subscribe.